Morning. Morning. Pauwi ka na? Pauwi ka ng trabaho? Hindi kakarating ko lang. Ha? Ka? Kakarating ko lang. Pang umaga ka? Nung umaga. Ano oras ka nakauwi kagabi? Mga alas 7. 7? Gabi? Gabi. Tagal ni Jana yung naglalakad. Kain pa lang kami. Ganap kami makakainan kasi kumain na yung... Kaya mabilis na natin. Sa Thailand na ba yan? Lakad-lakad. Putok. Baka mura Yossi sa Thailand. Baka bilhin mo ako. Balik tayo ng Thailand? Baka may murang Yossi sa Thailand. Mas mura Yossi dito sa Thailand. Mura Para sa Hong Kong. Times 7 sa Hong Kong. Alam mo ako, sangka lang. Ano na? Bilam ako, sangka lang. Isang kaha. Yun na lang. Yun na lang. Kaya nga, yun na lang pasalubong ko sa'yo. Yun na nga. At yun lang. May mga ano sila rito, street food. Kaya hindi namin alam kung anong pagkain. Translate mo na lang sa Google. Kaya nga. Gano'ng oras din dyan? Ang gano'ng oras pasok mo? Alas 8. Ang gabi? 7:40 na, hindi na tayo bilisan na natin, alas 8 lang. Ano nga yun? Pero may mga pagkain nila dito. And this 40? Ay, daw. Baka suplada mo naman. Can I have some? Aga mo naman. Kamusta lang, tao? Yes, Joshua. Ano ba yun? May guest ka pa ba dyan? Hello?